Hello everyone! Welcome sa isa na namang bagong recipe dito sa Pinoy Food Guide. Ngayon gagawa tayo ng tuna macaroni salad. Super yummy at affordable na handa to sa mga kainan lalo na kung holiday season. So itry na natin. Ito yung mga ingredients na kakailanganin natin. 400 grams ng elbow macaroni, kahit anong brand yan pwede natin gamitin. 1/2 cup ng shredded cheese, pwedeng Eden, Queso, or cheesy yung gamitin nyo. 2 tablespoons ng sweet pickle relish, 1 piece medium size na chopped onions, 2 small canned tuna, yung tig 12 ounces na canned tuna flakes in oil. 1 1/2 cup na mayo, maganda kung itong real mayonnaise yung gamitin natin para mas masarap. 2 stalks na chopped celery. Tapos salt and pepper to taste. So unahin muna natin yung pagluto ng macaroni. Susundin lang natin yung package instructions kasi depende yung pagluto sa brand ng macaroni na gagamitin nyo. Para dito sa macaroni namin, nagpakalo kami ng 10 cups ng water at lulutuin namin ng 8 minutes. Haluin nyo rin to from time to time para hindi dumikit yung macaroni sa cooking pot. So pagluto na yung macaroni natin, i-drain na natin to tapos palamigin. Next, i-drain na rin natin yung canned tuna. Pwede na natin itapon yung oil kasi hindi naman natin kailangan yun. Super easy lang ng steps natin dito kasi paghahaluin lang natin yung lahat ng mga ingredients. So, ilagay na natin yung cooked macaroni sa isang malaking mixing bowl. Then, ilagay na natin yung tuna. Shredded cheese. Chopped onion, chopped celery, pickled relish, then yung mayonnaise. I-mix lang natin yung mga ingredients. Lastly, lagyan na natin ng black pepper. Tapos salt. Depende sa panlasa nyo kung gaano karami. Then i-mix lang natin ulit ng mabuti. Tapos, ayun na, tapos na tayo. O diba guys, sobrang bilis. Try nyo na rin gawa nitong easy tuna macaroni salad. Parang ang sarap naman. So, isi-share din namin sa inyo yung costing nito in case gusto nyo na maghanda ng budget para dito. Pero before that, please don't forget to subscribe. Tapos, i-click yung bell button para updated tayo sa lahat ng videos ng Pinoy Food Guide. Pwede nyo rin puntahan yung website namin sa pinoyfoodguide.com. So para sa costing natin, ito yung mga equivalent na price per portion ng mga ingredients. Yung total cost natin ay nasa 312 pesos and 12 centavos. Kaya na yan mag-serve ng mga 10 tao. Presyo ng real mayonnaise yung ginamit natin dyan, so pwede pa mabawasan yung cost kung yung mas murang alternative yung gagamitin nyo. Siyempre, take note na hindi natin sinama dyan yung LPG or kuryente na ginamit sa pagluto ng macaroni. Nag-round up din tayo sa piso para sa mga ingredient na wala pang piso yung cost. So i-adjust na lang natin siya. And ma-adjust din yung costing natin depende sa presyo ng mga ingredients na mabibili natin. Thank you sa panonood itong video. So bye-bye lang kayo sa channel namin para sa mga easy to follow recipe videos na katulad nito. Kung nagustuhan nyo yung video o kaya may tanong man kayo, i-comment nyo lang dito sa baba. Please like the video. Thank you guys!